And so, magandang tanghali sa mga viewers natin dyan. And welcome dito sa Samiweng Iti Distrito. Ayan. So, stay tuned po tayo kasi mamaya magpapagames po kami at syempre, magbibigay ng mga premyo ng load and 200 peso load, yun, tsaka 100 peso load. Yes. At meron na tayong pang ML o pang Facebook, pang internet. YouTube. Oo. And by the way, Merry Christmas po sa ating lahat. Yeah, Merry Merry Christmas. Christmas. Sana masaya yung Christmas natin. And hi nga pala sa mga 19 viewers natin ngayon. And bago po kami magpapagames, kakanta po tayo. Kaya sa mga gusto pong mag-request, pa-comment down na lang dito sa live natin. Oo, tsaka pa-share na din para makasali po tayo sa ating games. Yan, kailangan po kasi yan para maging ano, Kailangan yun, kailangan. kailangan yan para makasali tayo sa games. Yan, ako nga pala si Roxette. And I'm Sarah. And hi sa mga viewers ulit natin. Hi kina Sir Perfecto L. Rocca Jr. Yan, tsaka kay Richelle Villamar. Yes. So ito first song namin bago po tayo magpapagames. This is a song from The Cardigans. Yan, sana magustuhan ninyo. And shoutout ulit kay Sir Perfecto L. Rocca Jr. Dear, I feel we're facing a problem. You love me no longer, I know it. Maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to stick to another man, a man that truly deserves me. But I think you do. So I cry and I pray and I beg. Love me, say that you love me. Fool me, go on and fool me. Love me, pretend that you love me. Leave me, just say that you need me. So I cry and I beg for you to love me, say that you love me. Leave me, just say that you need me. I can't care about anything but you. Lately I have desperately pondered, spent my nights awake and I wondered what I could have done in another way to make you stay. Reason will not lead to solution. I will end up lost in confusion. I don't care if you really care, as long as you don't go. So I cry and I pray and I beg. Love me, say that you love me. Fool me, go on and fool me. Love me, pretend that you love me. Leave me, just say that you need me. So I cry and I beg for you to love me, say that you love me. Leave me, just say that you need me. I can't care about anything but you, anything but you. Love me, say that you love me. Fool me, go on, fool me. Love me, I know that you need me. I can't care about anything but you. That was a song from The Cardigans. Thank you so much and shout out. Ang daming shout outs. Yan. Pa-shoutout kay Ma'am G.
Sibelio. Yan. Merry Christmas and Happy New Year. And hi din kay Ching Reintegrado Ponce. Kay And kay Sir Melchor Jompok. Yan. Merry Christmas po. Everyone from Silag, Santa Maria, Ilocos Sur. Hi sa mga taga Silag, Santa Maria, Ilocos Sur. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. And ang dami pa. Sir Andre Saupan. And shout out po. Hi kay Sir Andre Saupan. Yan. Kay Ma'am Mary Chris Ramos. Christiane. Yan. Continue sharing lang po sa video natin Yes, para makasali po yes. tayo sa games. And ang daming greetings. And pwede Merry po Christmas. mag-request ng songs. And Merry Christmas din kay Ma'am Sherika Florentino. Merry Christmas po sa inyong lahat, sa mga bumabate po dito. Merry Christmas po. Stay tuned po tayo at magpapagames po kami mamaya. Yan, para manalo po tayo ng 200 tsaka 100 peso load. Yan, abangan po natin yung game. And so we'll be giving you another song. So here's a song from Maroon 5. Mag-request po tayo ng songs. Pa-comment down na lang po. Sunday morning, rain is falling. Still some color share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I am in. But things just get so crazy. Living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. Oh, that maybe all I need. You're all I In darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never wanna leave. Fingers trace your every outline. Yeah, yeah. Paint a picture with my hands. Oh, back and forth we sway like branches in a storm. Change the weather, still together when it ends. That may be all I need. You're all I In darkness, she is all I see. You're all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never wanna leave. Oh yeah, but things just get so crazy. Living life gets hard to do. Sunday morning, rain is falling, and I'm calling out to you, saying someday it'll bring me back to you. Find a way to bring myself back home to you. I may not know that maybe all I need. You're all I In darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah. in your hair. I'm a flower in your hair.
you so much. Thank you so much. Finally, the sampler. And hi po ulit sa mga 44 viewers natin. 44 million viewers. Totoo po yan. Kaya mag-share lang po tayo para makasali tayo sa game natin mamaya. And may mga requested songs. When I Look at You, At My Worst, yan. And may nagsabi dito na penge skin ni... Skinny Chew, yan sa ML yata to. Sorry, di ako nag-ML Yung Thunder First Tana, ayan. Ako, may mga bagong skin pala. Ako po. And Merry Christmas ulit. Merry Christmas Happy po. holidays. And hi sa mga viewers ulit natin. Hi kay Mara, Ragamat Amanonse. And shout out sa Tabula family, sa Lusok, Santo Domingo, and Lopez family sa Pangada. Merry Christmas sa ating lahat. And shout out po sa inyo dyan. Merry Christmas. Baka naman may tira pa kayong Macaroni. Salad. Kaya naman. pa-Gcash na lang. And hi din kay Jimmy Velasco. Hello po. Watching from Hawaii. Hawaii, sana all Hawaii. And so, magpapa-games. Yes, magpapa-games na po kami. And it's called Name That Tune. So, mag-i-intro po kami ng song at huhulaan po nyo kung anong title po ng song. Tsaka paunahan na lang po Yan, sa pagko-comment down. Magbibigay naman kami ng hint. So, galingan po natin. Galingan po natin. Para Tsaka- manalo tayo ng 200 tsaka 100 peso load. Tsaka sana mabilis yung internet. internet nila kasi yun yung labanan. Oo. And ang mananalo lang po yung mga nag-share. So, kailangan po nating mag-share ng video natin. Yes. And share lang po. Shout out kay Sir Lance Quitoriano. Merry Christmas po. And hello din kay Inigo Miel Sesuka Garcia. Hi po sa inyo. So, here's our first song. Nahuhulaan po nila. Yan, galingan po Alright. natin. Sige. Here's our first song. Wait lang. So, here's the first song na huhulaan po natin. Ito po yung intro niya. Pakinggan po natin ng mabuti, ha. Yan. Name That Tune. Yan, madaling-madali lang po to. Yan, comment nyo na. Madali lang tong song na to. Yan, isang clue po. This one is from The Course. Ayun! May nanalo na po si Sir Lance Quitoriano. Ang title po ng song na to is Runaway. Yes, by the course. Yan. Runaway by the course. Congratulations. Congrats po. Opo. Meron po. Yan. I-share lang po natin tong live video natin para maging winner tayo ng pag nanalo tayo ng Name That Tune. And congrats kay Sir Lance Quitoriano. Ano po yung bibigay po natin? 100 Yan, pesos load. Ayan. Napakaswerte naman ni Sir Lance. Oo. And shout out kay Iki de Belen Valdez. Iki. Hi, Iki. Yes po. I-PM po natin sa Kabsat, Kabsat channel channel. messenger para maklaim po natin yung 100 pesos load. Yan, i-PM nyo yung number ninyo sa mga nanalo. Yan, share lang po natin tong live video para maging part tayo ng game. And sige, mamaya po ulit magpapagames tayo. So stay tuned po tayo at manood lang po tayo. I-share din po natin yung live video. And so we'll be giving another song. This one is from Peter Meyer.
say you've been overseas. I say over where? You say just a holiday. I'll say should it? I say I've been working late, working overtime. Haven't seen the sun since 69. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, will anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Oh, and how can you just walk away? Is it something that I said? I see only black and white. You see green and red. You believe in miracles, water into wine. I'll believe when it makes the New York Times. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, will anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Will it ever end? Do-do-do-do-do-do-do-do. Ayan. So hi ulit sa mga viewers natin. Just keep on sharing this live video para maging part tayo sa game. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, will anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Oh, does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, will anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Will it ever end? Thank you so much. Will it ever end? Thank you so much. Thank you so much. You're a great singer. Yan, maraming salamat po at ang daming nagpapa-shoutout. Shout out. Madaming nag-greet dito ng Merry Christmas. Yan. Yeah. Shout out kay Ray Sanchez Ramos. And kay Mara Ragamat Amanonse, hi sa inyo, hi sa pamilya mo.
din kay Claire Rodrigo Inofinada. Yan. Hi. Yan ay sa kaibigan ko si Henny. Yan, batch ko yan nung college. Sana all. Hi, Batch. Ay, batch. Bats. Hi, Bats. And shout out sa Lopez family. Merry Christmas po sa inyo. Stay tuned po tayo. Magpapagames po ulit kami mamaya after ilang songs siguro. Yan, shout out ulit sa mga nagsishare kay Yes. Joanna Mercado Ilar. Hi. Merry Joanna. Christmas. Once again, shout out sa Amanonse family. And Merry Christmas po. And kay Joanna Mercado Ilar, shout out ulit. Hi kay Christy Aning. Aning yan. Aning. Eh, Sorry. pwede pa rin po mag-request ng songs if you want to hear your favorite songs. Yes po. Paki-comment lang po. Paki-comment na lang. And next song po namin from Sixpence None the Richer. Yan, sana po magustuhan ninyo. Please stay tuned po and after the song, magpapa-game po ulit kami. Yan, so continue sharing lang para maging part kayo ng game. Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green grass. Swing, swing, swing that spinning step. You wear those shoes and I will wear the dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hands, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. Kiss me down by the broken tree house. Swing me upon its hanging tire. Bring your flowered hat. We'll take the trail marked on your father's map. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on a moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me, la la la, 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 la la la. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on a moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me, la la la, la la la, la la la. So kiss me, la la la, la la la, la la la. So kiss me. Yan, maraming salamat po. That was something from Sixpence None the Richer. And shout out po ulit. And sabi ni Ma'am Maribel Belisario Piros, Ilocano man met. Ako. Naku po. Sige ma'am, tagpundo kaming tupay. Sa kamtog sublid toy, amo minton. Pasensya na po and Merry Christmas po sa inyo. Yan, may nag-request dito ng Can't Take My Eyes Off of You. Thank you so much for requesting. Mga nagre-request, maraming salamat po. Tutugtugin po namin yung mga gusto marinig. Basta alam po namin yung song.
Yan, sa nag-request ng Kiss Me, yan, kakatapos lang kasi ng song na yun. And my greetings dito, Merry Christmas to all, Kabsat Channel, sabi ni Ma'am Gina Flandes. Yes. Merry Christmas din po sa inyo and sa Family ninyo. nyo. God bless you po. And pa-shoutout kay Villamor Oriendo Havilio. So here's your requested song po para po kay Ma'am Christy. Siya nag-request, no? Susubukan po namin para sa inyo. Hindi po namin masyado yung song, pero Just keep on requesting yung madami para may pagpipilian kami. you're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. But in the way that I stare, there's nothing else to compare. Your love of you makes me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, yeah. Oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I love you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, yeah. Oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. Thank you so much for requesting. And maraming salamat kay Ma'am Christy. Merry Christmas po. Thank you. And pa-share lang po ng video. Thank you so much. And keep on requesting your favorite Yes songs. po, pa-comment down na lang po and stay tuned please lang. Magpapagames po kami after a very short break po. And magbabalik po kami after our short break. Thank you. Thank you. Nagsawa ka na ba
Tayo na magsama-sama, Pasko'y nandito na. Sa bawat tao ay pagkakaisa, pag-ibig ni Jesus ang madarama. Halina, masaya, ipagdiwang ang araw na masaya. Sama-samang salubungin Pasko masagana. Yo, check it, aming panawagan sa lahat ng mga tao, Bicolano, Ilocano, Muslim o Kristiyano, puti man o itim, san man dako ng mundo. Dapat ipakita ang diwa ng Pasko, pagmamahalan sa kapwa at respeto. Dapat nating ilaan sa lahat ng tao ang pag-ibig sa Diyos na may kapal. Para sa Pasko, regalo natin ay banal. Ang sarap balikan ang ating kamusmusan. Sa ating mga puso, sa tuwi na ay nariyan. Pag-ibig at pagpapatawad ay laging ilaan. Sa bawat isa ay magmahal at magbigayan. Tayo na magsama-sama, Pasko'y nandito na. Sa bawat tao ay pagkakaisa, pag-ibig ni Jesus ang madarama. Halina, masaya, ipagdiwang ang araw na masaya. Sama-samang salubungin Pasko masagana. Mag-iinay tayo ang kasagsalbi ang regalo. Kablawan da kayo, tinaragsak, na sapnib a Paskwa, kenarang ay abaro at tawenyo amin. Ayan, so nagbabalik ang Samiweng Iti Distrito. Yan, welcome back po. Welcome back. So, stay tuned po tayo, please. At magpapa-games po kami. Maraming pa-games. Magpapa-premyo po kami ng load. And keep on sharing lang po sa live video namin para maging part kayo ng games. What's in the box kami mamaya, tsaka name that tune, of course. Yes. Para magkaroon tayo ng 100 pesos load. Tsaka 200 peso load. Yes. Tapos ipapasa load niyo po sa akin. Ganun. And hello po kay Cherry. Cherry. Guillermo. Asan? Tsaka kay Elizabeth Cortez. Di naman yan cherry. Ay, baliktad. Oo. Rich. You know, Cherry. Cherry yun. Hi kay Guillermo. Elizabeth Cortez watching from the Friendly, Friendly Skies. Skies. Saan po Saan yun? po yun? Friendly Skies. Gusto ko mapunta doon. Mukhang enjoy doon. Mukhang malamig. Kami nag-request dito ng Ulap by Rob Daniel. And hi kay Sherika Florentino. Hi, hi, hi. Ayan, Merry Christmas ulit sa mga nanonood. And keep on sharing. Yes, and hi kay Flor Centro Sarma. Sarmac. Hi, Merry Christmas po sa inyo. Diyan. At may nag-request ulit ng At My Worst. Hi kay Jenny Jaramillo Tubera. Hi, hi. So, kakanta po muna kami bago tayo magpapagame. So, here's our next song. Ayan, this one is from Shania Twain. Hi, Jenny Jaramillo Tubera.
took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. Yeah, still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Oh yeah, yeah. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. So glad we made it. Look how far we've come, my baby. Thank you so much. Maraming salamat. Maraming salamat kay Flor Centro, Sir Mac. Sabi niya, ang galing niyo po. Ang galing niyo po. Yan, magaling talaga tong kasama ko. Dennis, magaling yung kasama. Yan, mag-request lang po tayo. Yan, abangan po natin yung games natin. Yes. What's in the box? Ngayon na, magpapagames Ayun, na tayo. ngayon na pala. So, eto na. Wait, silipin muna natin kung anong laman. Baka agtuklaw. Yan. So, hello po sa inyong lahat. Ulit. Manood po tayo. Stay tuned po tayo. Kasi eto na po yung game nating isa. Yan, what's in the box? So, Yan, anong hula- kulay siya? Anong kulay siya? Pula, yan, pula. Hulaan lang po natin kung ano. Magbibigay po kami ng clues. Yan, kailangan correct spelling po yung i-comment Yes. natin. So, saan to makikita usually sa bahay? Sa CR? Hindi naman. Hindi, Personal. use. Ayun, personal po siya. Yan, ginagamit po siya sa sa mga biyahe, ganun. Oo. Motor. Motor. Yan, Oo, may kinalaman sa motor. Pero hindi siya motor. Hindi. Motor po siya. And sinusuot po siya. Oo, sa secret. Oo, basta sinusuot siya. Oo, sinusuot siya. Hindi pa siya kinakain. Yan, pwede rin siyang protection, di ba? Oo, pwede. Pwede. Basta protection siya sa pagmomotor.
Sabi dito, lipstick, Suklay. suklay, panyo. Chris- Wala pa pong... Christmas hat. Yan, medyo malapit naman sa Christmas Oo, hat. Pero, pwede, malapit. pero hindi lang naman siya sa Pasko ginagamit. Yan. And jacket, labakara, t-shirt. Sige lang, comment down lang po yung mga naiisip nyo kung anong nasa loob ng box na to. Albatros. Naku po. Gloves. Mask. Yan. Medyo malapit Medyo doon. malapit po tayo doon. Sige lang, just keep on... Medyo malapit siya sa Dropping your mask. comments. Yan. Face mask. Alcohol. Shades. Hand gloves. Go lang, go lang, go lang. Malapit na po tayo sa katotohanan. Oo. Konting-konti na lang. Hello po sa nag-comment ng helmet. Hindi po siya kasya dito. Nako. Grabe. Pero magka-relate naman. Kasi, oo. Kasi ginagamit siya sa ulo. Oo, yan. oo. Ulo. Ayan, ginagamit po siya sa ulo. Sa ulo. Oo. Protective gear, hand gloves, Parang ganun na rin. Protective gear din naman. Pero warmer. pwede. Pwede. Helmet, sunglass. Baka kailangan nating sabihin kung ano yung sounds like. Wait, ano Pwede ba? ba? Wait. Basta it starts with letter B. Oo, lahat ng rider meron nun. It starts with letter B. Yan, B. And ends with letter A. Mm. And ang daming riders, actually lahat ng riders, may ganito po sila. Hairnet daw, hairnet. Bonnet. Ayun, parang ganun naman din. Turban. Parang bonnet siya. Bunay. Eyeglass. Tube mask. Pwede po nating ipasilip. Anti-red glasses daw. Anti-red glasses o social. Hey, Nako, Nako po. bad yun. Wag naman. Grabe naman. Band. Sombrero. Anong band? Watching from the friendly... Friendly skies pa rin. Saan ba Saan kasi kaya yan? yun? Para mapuntahan naman namin. Banda? Hindi po. Oo, sa mga tropa naming riders dyan, baka pwedeng Tumulong naman kayo. tumulong tayo sa pagsagot. Kaldero, grabe naman. Di kasya yung kaldero dito. Oo. Ano ba? Baka folded na kaldero. Kasya dito. May ganun na ba ngayon? Portable. Oh my God. May ganun na pala ngayon. Meron. Face mask. Hindi po siya face mask. Bonnet. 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 Hindi po siya bonnet. Pero sorry. parang ganun yung yung shape niya naman. Oo, Oh, mukhang di ba? ganun. Malapit sa shape ng bonnet. Yan. Malaking na yun, malaking clue na yun. Sana alam nyo na. Yes. Punda. Dali na. Hulaan Wait lang. nyo. Konting clue pa po. Ano pa kaya? Para pa ba? mahula na nila. Armband. Sa ulo po siya, sa ulo. Oo, sa ulo lang ulo po lang. siya pwedeng gamitin. Wala nang ibang part ng katawan. Sa ulo lang po. Oh, backpack sa mukha, daw. Backpack specifically. daw. Backpack sa ulo. Turban, armband. Sa ulo po. Sa ulo po siya. Sa ulo po siya ginagamit. Sige lang po, mag-isip lang po kayo at nag-aabang po yung 100 pesos load nyo. At nag-aabang din ako na napapasahan nyo. Ayan, Ay, 200 daw. Kasi Yan, mas 200. mahirap to. Yes, mas And yung mahirap. mga mananalo, dapat nakashare yung live video Yes. namin para kasali kayo sa game. Aha. Headband. Headband. Tube mask. Parang ganun malapit kasi. po doon. Malapit po doon sa nagsagot ng tube mask. Oo. Hairband. Basta it starts with letter B and ends with letter A. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 letters po 9 siya. letters. 9 letters. 9 letters po siya. Ikwata yun. Isurata yun. Dash camera. Dash Letter cam. B po. Letter B. Yung Battery. battery. Grabe naman. Hindi po siya sinusot sa ulo. Yung battery. Oo. Nako. Scarf daw. Parang magkakapamilya yung mga yan. Oo, Scarf. scarf. Basta Agkakabagyan tao po. Scarf. para siya sa Tube. ulo. Kineme. Yan. Sinusuot siya. Actually, cloth siya. Boyban. Oh, now you know. Bandana. Malapit na po. Wait lang.
Parang nahihirapan ata sila. Oo. May butas siya. Malamang, paano mo siya isusot sa ulo kung walang butas? Hindi, yung basta. Hollow blocks. Pwede po nating itakal sa ulo yung hollow block. Ayun, meron na. May nanalo na. Ayan, may nanalo na po! Yan. Yay! Lalabas ko na ba? After a long wait. Yes. Balaklava po siya. Congrats kay Ma'am Jenny Jenny. Jaramillo Tubera. Nanalo po Right. kayo ng 200 pesos load. So, eto po siya, pang-kidnapper. Charot, hindi. Sa rides po siya. Sa rides po siya, pero depende sa mga kidnapper kung gusto Yan. nyo gamitin. Congratulations ulit kay Yes, eto po Jenny siya. Jaramillo Tubera. So, hindi po siya baterya. Ito po siya. Yan. So, ito sinusuot bago mag-helmet. Ganun po ba yun? Yan. Ito, tapos helmet, tapos shades. Char. Ganun ba? Para ba hindi ginawin yung leeg? Ganun ba yun? Or baka hindi umitim Oo. yung muka. Ganun ata yun. Okay, so congrats once again kay Ma'am Jenny Jaramillo Tubera. Baka naman. Yan, pa-PM na lang po sa Kabsat channel yung number ninyo. Yes, and pasensya po sa mga... Sabi niya, kala ko blank. Sorry po sa mga nahuli. Pasensya na po kayo. May nanalo na, may nanalo. Pero na. meron pa naman po, no? Meron pang isa na what's in the box. Okay. Once again, congrats kay Ma'am Jenny Jaramillo Tubera. I-message nyo lang po yung messenger ng Kabsat Channel para maklaim po natin yung 200 pesos load nyo. At isi-send ko yung number ko po sa inyo. Yun. And pa-share lang po, keep on sharing this live video para maging part po tayo ng game. Once again, hi sa mga 50 million viewers natin sa buong bansa. Hello po sa inyo. Ay, 50,000 pala. 50,000 lang po yun. Akala ko 50 million. Hindi. Oo, nasobrahan ko. And so here's our next song. Yan, pa-shoutout naman po and pakamusta sa staff na kay Lee J. Yan, ano to? Marie Chris Arellano. Yan, hi daw kay Lee J. Next song po namin. Baby, I like your style. Grips in your waist from way back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, I pray. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Baby, I like your style. Strength and guidance, all that emotion for my friends. Nobody makes it from my hands. I had to bust up the silence. You know you gotta stick by me. As soon as you see the text, reply me. I don't wanna spend time fighting. We've got no time, and that's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Baby, I like your style. Tell me, I need to know, where do you wanna go? 'Cause if you're down, I'll take it slow, make you lose control. Yan, shout out kay Loing. Loing.
That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hands. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Baby, I like your style. Baby, I like your style. Thank you so much. Maraming salamat po. And hi sa Bugis Bistro. Yan, sa dating Cuboville. Yes, doon po sa dating Cuboville. Hi po. Bugis Bistro. Hi Bugis Bistro sa lahat ng staff din doon. Hello po sa inyo dyan. Yan, may mga sumasagot pa sa What's in the Oo, Box siguro kanina. May, nade-delay pa yung internet nila. may nanalo na po. Yes, may nanalo na. Pack up na po tayo. Move on na. Shout out kay... Marie Chris Arellano na bumabati kay Lee J. Yeah. DJ. Sana all. Yun na lang. Sana all binabati. Yan, hi kay Joanna Mercado Ilar. And hi kay Glyza Rose Piedad. Hi. Yan, pa-share lang po ng live video namin para maging part po kayo ng game. And stay tuned po. May pa-games pa po tayo. Mag-abang po tayo para manalo tayo ng... 100 peso load. Yan. Yes. 100 peso load. Pa-share lang po. Keep on sharing and pwede pa rin po mag-request ng songs. Pwede pa rin magpa-shout out. Yes. Pa-comment down na lang yung mga request po natin. At subukan po namin i-play yung mga gusto yung marinig. Once again, Merry Christmas po sa ating lahat. And baka may nanonood dyan na nagbe-birthday. Happy birthday po sa mga Yes. nanonood na Baka nagbe-birthday. naman adapalatited dayo nga handayo. Ipadalayo dito, yan na po. Buko salad, please. Wano kwa. Nya ba? Nya ba handayo di kalman? Iti handam, girl. Awan, jila balay. Inapoy, sida. Kasjay. Taspan makikaan. Kasjay. And hi kay Sir Makoy Froilan, all the way from Canada. Yan, hi Makoy. Yan, sa mga nanalo sa pamaskong handog, pasasalamat. Yan, pakihintay lang po natin yung mga prizes. Kasi patuloy pa rin dinideliver sa mga bahay ng mga Yes, nanalo. mag-antay lang po tayo. And may maaantay po tayo. Huwag po tayo mag-alala. Patience lang. Patience lang is the key. Kasi ang daming bahay po yung dinedeliveran. So, aguray tayo labasit apo. Basit lang anos. Yeah, once again, sa mga nanalo, maghintay lang po tayo. Sa mga nanalo ng pamaskong handog, pasasalamat. And hi kay Lizelle Pakpako Aquino Bondok. Merry Christmas po sa'yo at sa family mo. Merry Christmas kay Makoy. Yes, Merry Christmas po. So, ito po, next song po namin bago po kami magpa-games ulit ng Name the Tune. Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala nang papalit sa'yo? Nasaan ka man? Sigaw ng puso ko'y ikaw hanggang ngayon. Oh, kung saan na lamang ay nakita mo ang lungkot sa iyong ngiti, isang umagang di ka nagbalik. Gumising ka at nang makita mo ang tamis ng sandali ng kahapong di magbabalik. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman.
sa piling mo. Nasaan ka man, sigaw ng puso ko ay ang pangalan mo. Whoa, kung saan na lamang ay nakita mo ang lungkot sa iyong ngiti, isang umagang di ka nagbalik. Gumising ka at nang makita mo ang tamis ng sandali ng kahapong di magbabalik. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala na nararamdaman. Kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Hanggang kailan pa ba magtitiis, nalunod na sa kaiisip. Huling kapiling kay sa aking panaginip. Ikaw mula noon, ikaw hanggang ngayon. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang naramdaman. Hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Ako'y maghihintay, ako'y maghihintay, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Ako'y maghihintay, ako'y maghihintay. Oh, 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 oh. And that was a song from December Avenue. Thank you so much. Thank you so much. And hi po sa 48,000 viewers po natin. Hi po sa inyong lahat. Merry Christmas po sa inyo. Madaming nag-greet ng Merry Christmas dito. Yes, Merry Christmas kay Rica May Guerrero. Hi po. Kay, Merry Christmas. kay Pel Tabangin Colomna. Merry Christmas. And kay Mau Salarzon. Merry Christmas po. Eh, may nagsabi din dito, mountain bike po sana ang mapanalunan, ma'am, para may pangregalo ako sa anak. Ayan. May mountain bike po ba tayo ngayon? Ako. Yan, nung pamaskong handog, namigay po tayo ng bike. Mountain bike. And hi ulit kay Lee J. Asan si Lee J? Aba. Galing kay Marie Chris Arellano. Naku, sino ba to? Sino ba sila? Sino si Marie Chris? Sino si Marie Chris sa'yo, Lee J? Naku. Mukhang madaming nagkakagusto. Andito po siya. Nakaupo lang po siya dito. Nanonood din. Tatawagin namin. Yan, kakanta yata si Lee J. Naku, madaming fans si Lee J. Sorry, Ma'am Marie Chris. Nahihiya ata siya. Pogi to. Yan, hi kay Mac Rekilman. Hello. Hello. Tawagan namin. Halika na, Lee J. Huwag ka nang mahiya. Kung ako sa'yo, bigay ko yung Gcash ko bago ako pumunta dito. Oo. And pa-shoutout kay Stephanie Raganit. Pasqua Raganit. Hi, Stephanie Pasqua Raganit. Yan, galing kay Sherika Florentino. Yes, hi, Sherika Yay. Florentino. And Merry Christmas ulit sa mga nanonood. Just keep on sharing. And so, magpapagames po kami. Name the tune. So, ito po yung song. So, i-comment down po natin yung title ng song na ipe-play po namin yung intro. Paunahan na lang po para manalo po tayo ng 100 pesos load.
Yan. And inuulit lang po namin, wag nating kakalimutang mag-share para maging part tayo ng game. Yes po. So, ito na po ang first song. Ay, second song pala. Sorry. Second song for today. Yan, madaling-madali lang tong song na to. Pangkasal. Yan, i-comment nyo na yung title ng song na to para manalo kayo ng 100 peso load. May nanalo naman na. Naku, Kaso, i-share mo muna, Mac Rekilman. wala I-share na, mo. Dali. lana. So, iibahin po namin yung... Ay, ayun! Si... Pel? Aman na to eh. Aman. Yan, So, may nanalo yun. na. Nagdadagsaan na po yung comments. Yan, si Pel, Tabangin, Columna. Ang may pinakamalakas na internet. Oo. I-share po kasi natin yung live video para maging part tayo ng Charot. game. And so, congrats kay Pel Tabangin Columna. I-message nyo na lang po ang Kabsa Channel Messenger para maklaim po natin yung 100 pesos load. Yan, And napakaswerte naman. Pinulit ko, send ko yung number ko sa inyo para mapasahan nyo ako ng load din. Dati porsyento dito. Ay, pwede magbigay ng Gcash number? Oo. Bigyan mo ng Gcash number Yung mo. Gcash number ko, baka may mga... Dali na, para ano. sa mga gustong magbigay ng pamasko, yan. Yan, Gcash number po namin ng kasama ko. Ano? 0905 4951 Yun. Bawal po mag-text, ha? Hindi mo naman yun personal number. Yan, number po ng banda namin yun. Yan, congrats kay Ma'am Pel Tabangin Columna. Sorry po sa mga nagko-comment pa. Awit. Awit. Hindi niya kasi na-share, kaya ang tawag doon, wala siyang share Wala tayong share badge. Kaya badge. Kaya hindi siya na Better luck next time. Sa mga gusto pong manalo, i-share po natin yung live video. Nagtanong po si Sir or Ma'am Flor Centro Sarmac kung kasali po ba siya sa games. Lahat po tayo kasali, mga viewers. Pwede po tayong mag-answer ng mga pag-games po natin as long as... I-share natin yung yes, live ho. video para may share badge. Yan. Yes. And shout out sa Kerobin family ng Nagilian. Yes, shout Hi out po sa inyo dyan. Merry Christmas po. Yan. Sorry po ulit. Ang dami eh. Dami. Daming Pasensya po sumasagot. ulit. Stay tuned po tayo. Marami pa tayong games. I-share po natin ang live video natin at manood lang po tayo at mag-abang po ng games. So here's our next song habang Habang hinihintay natin yung next game. Here's a song from Boys to Men. Sana magustuhan ninyo and sana nag-enjoy kayo. Close your eyes, make a wish, and blow out the candlelight. For tonight is just your night. We're gonna celebrate all through the night. Pour the wine, light to fire. Girl, your wish is my command. Submit to your demands. I will do anything. Girl, you need only yes. I'll make love to you like you want me to, and I'll hold you tight, baby. All through the night, I'll make love to you.
till you tell me to. Ooh. Girl, relax. Let's go slow. I ain't got nowhere to go. Just gonna concentrate on you. Girl, are you ready? It's gonna be a long night. Through your clothes on the floor. I'm gonna take my clothes off too. I'm made to be with you. And girl, whatever you ask me, you know I will do. I'll make love to you like you want me to, and I hold you tight, baby, all through the night. I'll make love to you when you want me to. And I will only go till you tell me to. Baby, tonight is your night, and we'll do you right. Just make a wish on your night. Anything that you ask, I will give you. The love of your life, your life, your life. I make love to you like you want me to, and I hold you tight, baby, all through the night. I make love to you when you want me to, and I will not let go till you tell me to. When you want me to, and I hold you tight, baby, all through the night. I make love to you when you want me to, and I will not let go till you tell me to. Ooh. Hold you tight, baby, all through the night. I'll make love to you. Thank you so much. That was something from Boys to Men. Yan, hi ulit sa Bugis Bistro, yung dating Kubuville. Kubuville. Yan. Yan. Baka naman ma-invite kami na tumugtog doon soon. Very, very Soon, very, soon. very soon. Ay, tutugtog kami doon, oo. Tutugtog kami doon very soon. Yan, abangan po natin. Punta lang po tayo sa Bugis Bistro, yung dati pong Kubuville. Yes, hindi po sure sa eksaktong street po doon, pero yung dating Kubuville po, doon po yun. Oh. And shout out sa 2 months old na baby ni Ma'am Catalina Lopez Querubin. Si Zacchaeus, tama po ba? Kung tama po. And shout out din sa couple na si Lori and Lester. Hi, Lori and Lester. Sa Legends. Hi, Lori. Yan, manager ng Legends. Sana all. Yan, maraming salamat kay Ma'am Ruth Emerald Tubera. Hi, Yes. Ma'am. Hi, Gagaling Ma'am. niyo pong kumanta. Ako, baka mas magaling ka pa po, Ma'am. Oo, jamming kapag may tugtog kami. And hi kay Sir Mac Requilman. Baka pwede mo kaming invite na tumugtog po sa Oo. inyo din. Oo. Kasi di pa po namin nasusubukan. Oo, sa... And hi sa Suave Taste. Yan, Suave Yes. Taste. Yan, binabati po namin Baka sila ma-invite ulit kami na tumugtog doon. dyan. Hindi Yan ko sa- alam kung saan yun. Saan ba yun? Sa Santa Catalina Oo, yan. doon. Oo, sa may beach. Sa beach mismo. Dito lang yan. And may nagmamain sa shirt ko. Nako. Ah, Yan. sa shirt o sa may suot ng shirt. Nako. Yun lang. Yan, mabibili po tong t-shirt ko sa sa Oo. Discordant sa mga tropa yes, namin. Yes, sina Sir Acer Sir and... Acer and Sir Aaron, Aaron. Salvatierra. Yes, mag-avail na po tayo. Oo. May stocks Abangan ulit. po natin yung Next release nila. next release. Yes, so. And Yan, hi. Discordant, hi. Hi kay Ma'am Christy. And hi kay
Pa-shout out kay Miss Heidi. Ayun. And shout out po sa lahat ng staff ni Congressman. And Merry Christmas po. Merry Christmas din po sa inyo lahat. Yung pamasko po namin, pasend na lang po sa GCash Okay, ano number yung ulit namin. yung Gcash natin? 0905-4951-641. Yan. Yes po, yun po yung Gcash namin. Sana, di ba? Maraming salamat sa mga magbibigay. Yan. When? Send lang po. Nagte-thank you na po kami ngayon pa lang. Shout out kay Cesar Pascua Jr. Ang daming nagpapa-shout out. Oh. Yes. Shout out po sa inyo. Merry Christmas. Gusto talaga nilang hingin tong t-shirt ko. Ang daming nagko-comment. Ibigay mo na. Mamaya pa po niya ihuhubad. Wag po ngayon. Wag ngayon. Di Wag pwede. ngayon. Di Bawal pwede. So, magpapa-game po ulit kami kasi actually may nag-comment kanina na start na yung game ko na nadagosan. Ni Seren. Makabuteng pa yan. Mangisuron. Sige sir, eto. Awan kung kunala mo yan. Awan. Awan na. Sige po, what's in the box? What? Kami? Name that tune mo. Okay, sige. Yan. Okay. Here's another Sige. name that tune. Yan. I-share nyo na po. Wait lang. Sa mga gustong sumali, baka mag-answer na naman kayo nang hindi pa kayo nag-share. I-share nyo na po yung live video namin para maging part kayo ng game. And ipin mo daw yung Gcash. Naku. Ipin ko. Sige, go lang. Wait lang po. Pin mo. Sige, bumati ka muna. Ipipin ko Okay, yung binabati ko po yung Gcash. mga tropa natin dyan sa Ecom Hub Asia Creatives. Hi guys. And hi kay Miss K. K Reyes all the way from Hawaii. Hi. And hi kay Denise Ramos all the way from Canada. Hi, sana makita ka ulit namin. Okay. Yun. So, eto yung games natin ngayon, Name the Tune. So, mag-i-intro po kami ulit. Ayan, At- nakapin na po. Yan, nakapin na po yung Gcash number namin. Baka Baka naman nag-aantay po Merry kami. Christmas. Hi kay Kay. Kay K. Ramos. Kay Ramos Gonzalez. Yes. Oo nga eh. Sige, ipipin po namin yung... wait lang. Ipipin po namin yung number. At mag-aabang po kami ng mga magsisend. Oo. Kayo na lang mag-pin. Bro, kayo na lang mag-pin. Okay. So, ito na po yung name the tune. Yan. So, ito po yung intro ng song. Hulaan po natin yung title. Okay. Okay na. Okay na yung Gcash number namin. Okay, so ito po yung song. Share nyo na po bago kayo sumagot. Yan, hulaan nyo na po, i-share nyo po yung live video namin para maging part kayo ng game. Yan, hulaan nyo na po tong song na to. Yan, song po to ni Alicia Keys. May nanalo na. Ay, nanalo na. Yan,
And congratulations kay Okay, congrats kay Amelia Reintegrado Ligaya. Ligaya. Ang nag-iisang may-ari ng Hacienda Luisita, si Ma'am And congratulations po ulit kay Ma'am Amelia. Sorry po sa nag-comment ng if I ain't got nothing. Sorry po sa mga nahuling nag-comment din doon sa friend ni Roxy, si Henny. Sorry, Henny. Tol, sorry, tol. Better luck next time Yan. po ulit. And Congrats po kay Ma'am Amelia Reintegrado Ligaya. Pa-message na lang po yung messenger ng Kabsat Channel para i-claim po yung 100 pesos na load. Yan. Ang dami pang nagko-comment. Delayed. And pwede pa rin pong mag-request ng song sa mga gusto nyo pong marinig. Yan para sa nanalo ng 100 peso load. Here's a song for you. Para kay Ma'am Amelia. May load ka na, may kanta ka pa. Oo. Diba? Ayos. Awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Ulit pa ba ang uulitin o giliw ko? 3 oras na akong nagpapakit sa'yo, di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa ba ang kakainin o giliw ko? Ilang tansan pa ba ang ipunin o giliw ko? Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. Aasahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Ahit pa ba ang aahitin o giliw ko? Ilang hirit pa ba ang hihiritin o giliw ko? Di naman ako manyakis tulad ng iba. Pinapangako ko sa'yo na igagalang ka. Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. Aasahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Aasahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya.
you so much. Yan, hi kay Acer Jan Lumibaw. All the way from Abu Dhabi. Hi, Acer. And shout out sa Discordant. Yan, bili na kayo ng Discordant shirt. Beke namin. And ligaya talaga, sabi ni Ma'am Amelia, ligaya. Oo naman, ma'am, para Opo, sa'yo. ganun po yun. Eh, nakala nila na yung that tune, yung song. And sawadi ka. Yan, pa-share lang po ng may live video namin. May nag-comment from Thailand kasi. Sawadi ka. Sino yan? Baka si Mika. Kapuka. Ayun, si Mika, yung girlfriend ni Bon. Yan, Hi. hi Mika. Sawadi ka. Sadika. And hi ulit kay Ma'am Kay Ramos, all the way from Canada. And maraming salamat Kay din sa Ramos. Burner Bros. Yan. Dito lang siya sa sa may Casa Rica. Sa lunch namin. Sobrang Yeah. sarap. Thank you so Sobrang much. sarap. Yan. Burner Bros. Yun. Sa mga may gusto ng pares, When, mapan kayo amin DJ Apo na imas launay hangkay babawi. nagimasin. Meron pa, wala na. Ay, may nandun pa ata yung kinakain ko kanina. O, kainin na. Ha? Kakainin natin yun mamaya ulit. Ay, oo. Kainin ko ulit mamaya yun. And shout out kay Jake. Jake Fieldad. Fieldad. Yan. Galing kay Scarlett Grace Itchon. Hi! Yay! Nako! Sana all. And hi din kay Christopher Artates. Hi kay Tope. Oo. Hi kay Sir Tope all the way from Slovakia. Yan, Slovakia. Yan, Merry Christmas. Yan, Merry Christmas sa lahat. Ayan. Eh, magpapagames po ulit kami. Nag-aabang sila ng games. Yan, i-share nyo na po tong live video namin para maging part kayo ng game namin. Yes. What's in the box tayo? What's in Sir? the box? Yan, Merry Christmas, Alvin Mercado Ilar. Yes, Merry Christmas. Ay, yung... yun talaga yun nilagay. Uy, ang Sige, cute, sige, ang sige. cute, ang cute mo daw, sabi ni Pel, tabangin kolumna. Ma'am, nanalo ka lang eh. Kaya nga, ako. Huwag kang Binibiro ganyan. mo kami. Mas cute ka po, ma'am. Oo. And shout out po kay Abigail Abundabar. Wow, Abundabar. Okay. Kain lang ng kain dyan, sabi. And shout out din kay Jekay Lexa. Shout out. Hi. Okay, so ito po yung next game natin, ang What's in the Box. What's in the box yan? For 200 peso load. 200 million Dapat peso alam na, load. dapat ilalagay yung kulay para Yes. So, kailangan, pag malaki yung pag wrong spelling, hindi po namin tatanggapin. Dapat tamang spelling tsaka tamang kulay. and shout out kay Chadrick Eboho from Virgin Islands. Wow! Sana all. Taga Virgin Islands. Sana all islands. Sana. Sana all islands. Okay. Nakakatuwa Okay. naman. So, ito na po yung game. Gamit siya, pwede siyang pambabae, Yan, unisex. pwede siyang pamlalaki, pangbading, Lahat. lahat. Okay. Lahat. So, kailangan po nating mahulaan yung kulay niya mismo para manalo po tayo. Oo, 200 peso load din yun. Yes. Yan, sinusuot po siya. Sinusuot po siya sa katawan. Yes. Katawan. Katawan. Nako. Nako. Bakit po? Ba't po kayo ganyan? Bawal po. Bata pa po kami. Panyo. Sinusuot po siya sa katawan. Kung sa akin lang, lagi ko siyang dala. Hi kay Mark Kevin Fabriga. Hi. Hi Kevin, i-share mo na tong video para manalo ka rin ng load. 200 peso load. I-share nyo na po tong live video namin and hulaan po natin kung anong laman ng... Okay, may nagko-comment blue shirt, pink shirt,
Hindi po. Medyas. Sa upper body po siya sinusuot. Oo. Pero pwede naman sa... Pwede rin sa bewang. Oo, dun. Start ng Pwede upper rin body. hawakan. Pwede rin hawakan, pwede rin Yan, nakakatulong storage, ganun. Oo, ganun siya nakakatulong. Kunyari marami kang Oo. bit-bit. Bit-bit. Siguro. Oo, ganun. Gold necklace. Disposable mask. Relo. Cloth po siya, cloth. Oo. Backpack. Naku. Ikaw, belt. Go lang, mag-comment lang po tayo sa Belt. naiisip po natin. Belt. Pwede rin siyang... Pwede naman. Medyo, Belt Wala. black. Belt bag. Yan, may nag-comment ng belt bag. kailangan po ng Kulay. kulay. Anong kulay? Iba, so nga, hanyo nga, awan dito, ipandami nga kulay yun. Grupida dyan. Kulay. I-share nyo po. Mananalo lang po yung yung mga mag-share. Sige lang, sige lang. Oo, konting kulay lang. Belt bag, black. Belt bag, Eco bag. sako bag, eco bag. Lagyan po natin ng kulay. Brown belt bag. Yan, may nanalo na. Hi, Claire. Claire Rodrigo Inofinada. Inofinada. Merry Christmas sa'yo at nanalo ka ng 200,000 load. Yan, ito po. Ay, sayang. May nag-comment din ng tama kaso na huli. Ito po siya. Bag ko po. Ito yon. Kasama Belt po ba bag. yung bag sa price? Eh, hindi po kasama yung laman ng belt bag. Load lang. Sa akin po. Nangunguha kayo ng bag, ha? Nako. Nangaangkin po sila ng hindi po kanila. Pati yung... Char, eto siya, belt bag. Yan. And congratulations po ulit sa nanalo, si Ma'am Claire Rodrigo Inofinada. Ang dami pang nagko-comment. 200 peso load. Wow. Yan, so i-message mo na lang po yung Capsat Channel Messenger para i-claim po yung 200 pesos price nyo po na load. And hi kay Sir Jelmar Di Marukot all the way from Alaska. Yan. Pang international pala yung mga viewers natin. Oo, Grabe. yung mga kilala ko din, mga abroad, you know. Iba ka talaga. Slovakia, ganun. Slovakia. Hawaii, Canada. Sabi ni Mark Kevin Fabriga, lapit hula ko na gin ah. Oo, Sayang. malapit yung gin na hinula. May nanghula ng gin, sabi. Puro talaga gin tong kaibigan namin. Hi kay Sir Mark Kevin Fabriga all the way from Netherlands. Oo. Yan. Yung number 1 na sanger, ganun. Hi, may gin pala dun sa kanila. Anong brand ng gin yun? Ako. And sabi, thank you. Yan, thank you Ma'am Claire Rodrigo Inofinada. Merry Christmas po sa iyo. Oo. Sana, Ang pretty mo daw kasi. Wow. sana wag niyong ipanakaw yung load. Sayang. Oo, lagay nyo na lang po, pasa nyo na lang sa Gcash. Para di manakaw. Baka may utang load po kasi ngayon. Matakaw. Baka matakaw, lalo na pag And hi ulit kay Sir Jelmar Di Marukot all the way from Alaska. idol na idol ka daw. And pag-giveaway naman kayo ng alak. Oo, Char. hanap tayo ng sponsor ng pag-giveaway na alak. Anong alak po ba yung gusto ninyo? Oh, anong alak po yung trip nyo ngayong Christmas? Pa-comment down na lang. And so, bago po kami magpa-games ulit, kakanta po muna kami. Mag-request po kayo ng songs. Libreng-libre po yan. Pero nakapin po yung Gcash number namin. Oo, sa kung mga sakali. gusto pong magbigay ng pamasko, nakapin po yung Gcash namin. Baka naman. Oo, kaya kung sakali mag-request kayo, may Gcash number po Sa kami mga dito. may malalambot na puso dyan, pasend na lang po ng pamasko namin sa Gcash. Thank Yes, you so. so much. Thank you. Yeah, next song po namin from Bonnie Bailey. And hope you like this one. Red Label. Ako, mamahalin. Apunay kami, ten. Mabartag kanto malati, Jean. 3 years ago, our journey began. Chasing down with you, no plan in hand. Just your pulse, my raising God, and it
conviction from the start. The moment your eyes made an introduction, I found a second value in bread and life. Flawless to the point of being cuddly, and I fell all for your imperfections. And now it's like the weather, slightly warmer. Hands grip together as you pass through the storm. Yeah, I still believe in never after with you. Yeah, 'cause life is a pleasure with you by my side, and there ain't no pouring in this rainbow we can't ride. I still believe in never after with you. Nothing compares to the good times. Feels like we're floating when the rest have to climb. You made me believe in love in all the perfect kind. A real messy, beautiful, twisted sunshine. Emotions, I gave it eruptions. We both still care, so it's still alive. Tunnel vision, determination. I want to make it right, and now it's like the weather, slightly warmer. Can't script together, eye to eye through the storm. Yeah, I still believe in never after with you. Yeah, 'cause life is a pleasure with you by my side, and there ain't no pouring in this rainbow we can ride. I still believe in never after with you. Congratulations ulit sa mga nanalo. And now it's like the weather, slightly warmer. Hands grip together, eye to eye through the storm. Yeah, I still believe in never after with you. Yeah, 'cause life is a pleasure with you by my side, and there ain't no pouring in this rainbow we can ride. I still believe in never after with you. Yeah. Thank you so much. That was something from Bonnie Bailey. Maraming salamat. Pasensya po sa mga nag-request na hindi po namin natugtog. Merry Christmas! Sorry. Thank you so much at may nagpapa-shoutout po. And shout out sa mga Bingo Boutique ladies ko. And hi kay Mick, Irma, and Yoli. Hi sa kanila. Kilala ko sila, mga friends. Hi. Hello guys. Hi kay John Michael Asena. And hi sa nag-comment ng Red Label. Nya kamit tinaya. Nagngina kamot. And Merry Christmas. Madaming nagko-comment dito ng Merry Christmas. And magpapa-games pa po ba tayo? Isa na lang, ayan. We're down to our last game. Yes. Name that tune. Here's another name that tune. Yan, i-share na po natin para maging part po tayo ng game. Yes. So, here's our next song po para dun sa Name the Tune. Wait lang, at Hahanap kami ng medyo mahirap. Medyo kasi, mahirap, pang final lang na game. Oo. Yan. Wait lang. So, habang naghanap kami, pwede po tayong magpag-greet. And may shout-out dito si... Yan, shout out kay Kuya Ryan Paz Mejia. Yan, kasama namin sa Tugtugan. tugtugan. Hi din kay Maribel Belisario Piros, pa-shout out sa Barangay Lira. Lalo na sa Piros family, tsaka Villa Hermosa. Oo, parang may classmate ako ng college na Piros. Taga San Juan. Yun. So here's our last game.
name the tune. So mag-intro po kami, no, po na mag-intro po kami at huhulaan lang po natin yung title ng song. Pa-comment down And below. comment down below yung title. Paunahan po tayo. Sige. Saka dapat share yung mananalo. Invalid po pag hindi nag-share. Okay, so here's the song. Share na po natin tong live video para manalo po kayo. And kailangan hulaan tong title ng song na to. Sino kanta? Para may idea Yan. sila. Originally from Roberta Flack pero revived by MYMP. Yan, duet song po to. Old song siya. Yeah, old song. Old song na duet. Visible yan. Mali po yung visible. Mali po yung visible. Yan. Comment nyo lang po yung title ng song na to. Yan. I-share nyo po tong video na to para po maging part kayo ng game. Pa-share lang po ng live video para Yes. para manalo kayo. Don't forget to share. Dapat sharer para may sharer badge. Yan, may nanalo. May nanalo na, yes. Ay, hindi siya sharer. Top fan. Pwede? Yes. Yun. Yun. May nanalo na. May nanalo Wait, tignan na. natin baka Wait, sige. So, ito, si Sir walang share badge. So, si Mary Jean Belisario Piros. Ay, Yes. apo nga naggasakan. Naggasat ka. Dasa nga gaso mo, ma'am. 100 load, 100 pesos load. And i-message po ulit natin ang Kapsa Channel Messenger para i-claim po natin yung 100 pesos load. Tapos yung number ko po nandun. Ayun, wait. Ayun, may shoutout din pala. Nagagalit na yung si... Yan, shout out sa Amigos Riders Club Philippines. Yan. Shout Hi, out guys. sa Amigos Riders Club Philippines. Baka Yan. pwede kaming mag-join dyan. Galing kay... Yan, Yun. may rides daw bukas sa Quirino ang Amigos Riders Pwede Club sumama Philippines. kahit hindi ka member. Pwede. Ayun. Pwede maki-back ride na lang. Yan, sa mga gusto sumama sa rides nila, ma'am. Sa Quirino and sina Sir pala. Yes. Yan, shout out kay Babe Koklay, Rizalyn Ascueta. Sana all, babe. Sana all, babe. Oh, babe. Sana all po. Kala ko din pusong bato. Ano, pusong bato ba yun? Alayo! Tugtugin mo nga ulit. Closer I get to you. Malayo kaya yun. Malayo yun. And once again, congrats sa lahat ng nanalo ng load. At sa lahat ng nanalo sa games, sa pag-games natin. And once again, sa mga nanalo sa pamaskong handog, pasasalamat yan. Pakihintay po natin yung mga prizes. Kasi patuloy na dinedeliver sa mga bahay yung mga yes, prizes. mag-antay lang po tayo. Apo, dumanon. Apo, hantay nga madanagan. Opo. Dumanon diti balbalayo de GG prize. Yan, madama ti panagkuan. Ongoing yan, Apo. Yes. And we're down to our last 2 songs. Yan, maraming salamat po sa mga nag-share, sa mga nanood. Yan, thank you so much. Once again, this is Sarah. And this is Roxette. Yan. Kami na acoustics po. Yes po. Yan, pa-plug na din para Palag na rin namin. para sa mga gustong magpa-event. Yan. Oo, Pwede mga niyo po birthday, kaming i-hire. Kasal, hire niyo po kami. Oo. And sa Burner Brothers, maraming salamat po sa lunch namin. Tsaka pumunta po tayo sa Bugis Bistro, yung Yes, sa dating Kubuville, doon po tayo Yes. kumain araw-araw. Yan, masarap pong bentang Thank you ulam. ulit sa pagkain namin kanina.
Yung Burner Brothers. Burner Bros. Oh, Burner Bro. Salamat, sobrang sarap. So, eto po yung next song po namin. Here's a song from Maroon 5. I count the ways I let you down. My fingers and toes, but I'm running out. Clever words can help me now. I grip you tight, but you're slipping out. I remember your eyes were so bright. When I first met you, so in love that night. And now I'm kissing your tears goodnight. And I can't take it, even perfect when you cry. You're beautiful goodbye. Bye-bye. It's dripping from your eyes. Bye-bye. Bye-bye. You're beautiful goodbye. Oh, it's dripping from your eyes. Bye-bye. Oh yeah. When did the rain become a storm? When did the clouds begin to form? And we got knocked off course by a natural force, and we'll be swimming when it's gone. And I remember your eyes were so bright. When I first met you, so in love that night. And now I'm kissing your tears goodnight. And I can't take it, you're even perfect when you cry. You're beautiful goodbye. Bye-bye. It's dripping from your eyes. Bye-bye. Bye-bye. You're beautiful goodbye. Oh, it's dripping from your eyes. Bye-bye. Bye-bye. All the pain you try to hide shows through your mascara lines as they stream down from your eyes. Let 'em go, let 'em fly. Holding back won't turn back time. Believe me, I'll try. 'Cause your eyes were so bright. And I remember your eyes were so bright. And I remember your eyes were so bright. When I first met you, how in love were we that night? And now I'm kissing your tears goodnight. And I can't take it, you're even perfect when you cry. You're beautiful goodbye. Oh yeah, it's dripping from your eyes. Bye-bye. You're beautiful goodbye. Oh, it's dripping from your eyes. Bye-bye. Bye-bye. Yeah. Ooh. Thank you so much. That was Beautiful Goodbye by Oh, Maroon 5. yeah. Last song po namin. Once again, congrats sa lahat ng nanalo sa pag-games namin. Sa mga nanalo. Alam nyo na, Thank you so much. Gcash number namin. Huwag niyong kakalimutan. Tignan niyo lang. Abangan po natin sa susunod na Sabado. Yes, Sa Miweng IT Distrito. Distrito. Yan. Hey, Bye. thank you so Thank much. you so much for having Goodbye. us. Have a good day. Merry Christmas and God bless